Magandang umaga po sa lahat. Ang ating ebanghelyo ay medyo malalim at malawak. Maiksi lang pero napakaraming kahulugan ang nasa likod nito. Una, saan tumutukoy ang kautusan? At saan tumutukoy ang mga propeta. Dalawang bahagi ng lumang tipan. Na ang lumang tipan o Old Testament ay tumutukoy sa mga batas na moral at sa mga batas na ritual na dapat sundin ng mga Hudyo. Kung paano ka sasamba, anong kakainin mo, Paano ka papasok sa templo? Paano ka mag-aasawa? Anong isusuot mo? Lahat iyon ay nakaakda o nakatakda sa kautosan ni Moses. Pero kung tutusin, lahat ng ito ay nanggaling lamang sa sampung kautosan, yung Ten Commandments. At ang mga propeta, ay tumutukoy naman sa mga pangako ng Diyos na dadanasin o dapat tanggapin ng mga Hudyo o Bayang Israel. Kaya kung iniyong uh, matatandaan, nung ikalawang linggo ng Kwaresma, ang ating uh, Ebanghelyo ay tungkol sa pagbabagong anyo ni Jesus sa Bundok ng Sinai kung saan nasaksihan ni, ni Peter, James, and John na may kausap si Jesus. Ang kausap niya ay si Moses sa kanan at ang kausap niya sa kaliwa ay si Elijah. Ito ay pagpapakita na si Jesus ang karurukan o fulfillment of the law and fulfillment of the prophets. Ibig pong sabihin, kay Jesus nagkaroon ng katuparan ang sinasabi ng matandang tipan at ang lahat ng sinasabi ng mga propeta ay tumutumbok kay Jesus. Kaya po sa Ebanghelyo ngayon, ipinakita ng ating poong Jesus na sareno na hindi niya ipinapagwalang bahala ang lumang tipan kung hindi siya ay naparito upang ito ay tuparin at upang ito ay ganapin. Ibig sabihin po, lahat ng nakasulat sa lumang tipan ay nagkaroon lamang ng kabuluhan nang si Jesus ay dumating at tinupad ang mga ito. Hindi nababago pero ginanap ni Jesus ang lahat ng ito. Halimbawa, huwag kang papatay. Noon, ganun ang ibig sabihin noon. Ngayon, ganun pa rin. Hindi nagbabago. Buhay na moral, buhay na dapat sundin ng taong sumusunod sa kaniya ay pareho pa rin ng kahulugan pero binigyang buhay at ginanap ni Jesus sa pamamagitan ng kaniyang halimbawa at pagsasabuhay nito. Siguro sa isang mas madaling maunawaan, meron po tayong tinatawag na progressive truth o yung katotohanang progresibo paano ba natin mas may papakita ng mas simple. Nag-iisip ako kanina eh. Ganito na lang. Ang puno na nagbubunga na inyong nakikita ay hindi naman agad puno. Di po ba? Ano siya? Halaman. Halaman muna. Pero yung halaman na yon hindi naman agad halaman siya ay isang buto. Tama po, nakakasunod kayo sa akin. Mula sa buto, kailangang mawala ang kaniyang pagkabuto para siya ay maging isang maliit na halaman. Para siya ay maging isang malaking puno, kailangang mawala ang kaniyang pagkamaliit na halaman upang siya ay maging isang malaking puno. Ganoon ang katotohanan nang luma at bagong tipan. Ang kautosan ni Moses ay nagkaroon ng katuparan ng si Jesus ay nagpakita at ito ay kaniyang ginanap. Isang katotohanan dapat magbigay sa panibagong katotohanan at ang katotohanan iyon ay dapat muling magbigay sa mas malaki at mas mataas na katotohanan. Isang katotohanan na tayong lahat ay galing sa pagkabata. Tama hindi? Sino ang hindi galing sa pagkabata? Meron bang lumabas na lamang na siya ay 50 years old? Hindi. Lahat tayo manggagaling sa pagkabata. Pero katotohanan na tayo ay bata pero hindi na 'yon bahagi ng ating pagkatao. Tayo ngayon ay malaki na. Ang katotohanan ng pagkabata ay iniwanan na natin. Tayo ngayon ay malaki na, nag-iisip ng buhay na moral at nag-iisip ng tamang paraan. Ibig sabihin po, ang katotohanan ay tumatakbo at lumalago hanggang sa makamit nito ang katuturan at kahulugan ng lahat ng bagay. Ganito ang Ebanghelyo ngayon. There is a progressive truth na kung saan ang lahat ngayon ay nakasentro na kay Jesus. Si Jesus na ang bagong batas. Si Jesus na ang katapusang propeta na magsasalita sa atin. Ang nakaraan, ang hinaharap, at ang kasalukuyan ay nakasalalay na kay Jesus. Wala nang iba. Si Jesus na ang sentro ng lahat nang kasuguan ang lahat ng bagay na ginagawa, nangyayari, mangyayari ay nakasentro na kay Jesus. Kaya kung kayo ay may maririnig na isang taong sumisigaw at sinasabing ako ang bagong propetang sinugo ng Diyos, sigurado scammer Bakit? Dahil wala nang pwede pang lumagpas sa kapangyarihan ni Jesus bilang anak ng Diyos. Si Jesus na ang sentro ng ating buhay. Hindi na yung maliliit na mga kautosan na pinaniniwalaan natin. Tama iyon. Pero hindi na iyon ang totoo ngayon. Ang totoo na ngayon ay nanggagaling sa bibig at salita ni Jesus. Dahil siya na rin ang nagsabi, I am yesterday, today, and forever. Si Jesus na, wala nang iba. Wala po sa medalya na inyong isinusuot. Wala sa anting-anting na inyong hinahawakan. Na kristyano kayo pero meron kayong anting-anting. Sino ba talaga ang pinaniniwalaan ninyo? Ang Diyos o ang anting-anting? Wala na. Wala nang iba pang pwedeng maghari sa ating buhay kung hindi si Jesus ang tunay na Diyos. Kaya nung sinabi niyang, ang gumaganap ng kautosan at nagtuturo na to pa rin ito ay ibibilang na dakila sa kaharian ng Diyos. Ang batayan ng bagong batas ay walang iba kung hindi si Jesus ang batas ng pag-ibig at batas ng awa. Kung papaanong tinupad ni Jesus ang batas, tayo rin ay inaanyayahang mamuhay ayon sa batas na isinabuhay ni Jesus. Huwag na tayong gumawa ng sariling batas katulad ng ginagawa ng mga eskriba at pariseo. Ilaan natin ang batas ng ating buhay sa batas na sinasabi at ginagawa ni Jesus. Ano ba yung mga batas na ginagawa? Napakarami. Hindi ba noong lumang tipan, kapag sinabing pinatay, kailangan mo ding pumatay. Pero si Jesus, ano ang ganyang ginawa? Kamuhian mo at ipagdasal. Hindi mo kamumuhian kung hindi ipagdarasala mga taong nananakit sa iyo. Binago ni Jesus ang kautosan upang makita natin na ang lahat ng bagay na ating nararanasan ay hindi tunay na katotohanan. Dahil ang katotohanan ay nasa kaharian niya na kasama tayong mabubuhay sa grasya at pag-ibig niya hanggang katapusan. Ito ang ating ipinamamanhik na sana sa araw-araw ng ating buhay, matuto tayong tumingin sa tunay na batas na isinabuhay at ginanap ni Jesus upang maging halimbawa ng lahat ng sumusunod sa Kaniya. Kahapon sa Ebanghelyo, magpatawad ganun din ang dapat nating gawin dahil si Jesus ang pinagmumulan at kaganapan ng kapatawaran. Maliliit na bagay, pero malaking impact sa buhay natin bilang kristyano dahil nagkakaroon lamang ng katotoran, nagkakaroon lamang ng kahulugan ang salitang kristyano kapag si Jesus ang sinusundan natin sa teorya at sa katotohanan. Nagkakaroon ng mas malalim na ugnayan ng isang Kris sa Diyos kung ang kaniyang buhay ay nakaugat sa utos ng pagmamahal at utos ng pag-unawa ng Diyos na namatay para sa atin nagkakaroon ng mas malalim na ugnayan ang isang kristyano sa kaniyang buhay kung mauunawaan niya na ang katotohanan ay isang progresibong sumasakop sa aking buhay upang sa kaduluhan ng aking paglalakbay makikita ko ang Diyos na magiging kasama ko sa kaniyang kaharian. Ang kautosang nakasulat sa banal nakasulatan ay pagpapakita na si Jesus ang siyang umpisa ang katapusan ang dulo ng ating buhay. Siya ang katapusan at siya ang pinag-uumpisahan ng lahat ng bagay. Sa Kanya tayo tututok. Sa Kanya tayo kakapit. Sa Kanya tayo hihingi ng awa upang ang pag-ibig na gusto nating makamit ng dahil sa Kanyang pagsasakripisyo sa lahat ay makita nating ito rin ay dumadaloy sa ating buhay. Kung papaanong si Jesus na sa reno ay nagsakripisyo na matay para sa lahat, tayo rin ay handang magsakripisyo at mamatay na nakaugat sa kaniyang kautosan, ang kautosan ng pag-ibig at awa. Pagpalain tayo ng poong may kapal.